Ay, dati ti karupruba na eh. Nagruprub na lang. Nagpinta sa kayaw. Anangin mo na ganata, kaya ko ta. Ay! Datoy! Sikaman noon yung mga klase na kayo, Datoy. Samot din kayo, sunggo day ta. Isit kamay! Ako yung ipagam ka kayo sugaw! Hanay! Nagpintas nay! Nanangay garot na na day ta. Among tinagan na ito. Pagmamaang mo. Nagruprub Datoy kuno datay kayo nga. Tanga ka! Ano? Tanga ka nga kayo dito. Maday! Ata sa dik kayo nga. Wah, Wow! maratang ka. Man, kasi dik kayo, kutyayan may. Maratang ka day daw. Tay tanga ka na ito! Haan, maratang ka. Tanga ka na ito! Maratang ka. Namoy papiyay! Da. Hey! Hey! Kapay! Hey! Hoy! Hoy! Hoy!